isang bowl, maglalagay lang ako ng 1/3 cup ng water. Then, dyan ko ikakanaw yung aking 100 grams na cornstarch. Ang katumbas ng 100 grams is 1 cup siya na cornstarch. Kasi ang cornstarch, hindi siya pwedeng idiretso ng lagay doon sa kumukulong tubig kasi hindi talaga siya ma-dissolve doon sa mainit na, kaya kailangan di-dissolve muna natin siya dito sa warm water lang muna bago natin ilagay doon sa pinapakuluan nating gata at saka ng fresh milk. Makapit kasi ang cornstarch, kaya hindi natin siya pwedeng idiretso doon sa pinapakuluan natin na liquid na mixture. Kasi ang kalabasan nun, pag yung powder ng cornstarch, idiretso natin siya doon, hindi talaga maganda yung kinalabasan. Andun talaga yung buo-buo, kasi na-try ko na siya dati. Niretso ko siya doon sa kumukulong sa pinapakuluan kong gata at saka ng milk, kaya hindi ko talaga siya nakain. Mag-add lang din ako ng konting milk kasi i-dissolve ko na rin dyan yung aking glutinous flour. Baka nagtataka kayo kung bakit meron akong hinalong glutinous powder. Kasi mas gusto ko yung texture ng maha pagka may halong glutinous flour. Unlike doon sa plain lang siya na cornstarch, parang hindi ko siya gaanong type. Mas gusto ko yung parang tibok-tibok style. Yung tibok-tibok naman, yun yung special kakanin ng mga taga-Kapampangan. So, ganyan lang guys, imimix lang natin ng maigi hanggang sa wala na tayong makitang buo-buo. Then, pakuluan na natin yung ating gata. Ilagay ko na rin yung aking fresh milk para sabay-sabay silang kukulo. Kasi yung aking fresh milk, medyo malamig-lamig din siya kasi galing din yan siya sa ref. Tapos halo-haloin lang siyang ganyan. At ilagay naman yung ating sugar at yung konting salt. Then, ilagay na rin yung monggo. Kasi yung monggo na yan, galing pa yan sa ref. Kaya, dapat ilagay na rin siya dyan para mas lumambot pa siya ng gusto. Halo-haloin lang at ilagay na rin yung condensed milk. Yan, yung condensed milk para mas masarap yung lasa ng Maja Blanca. At yung aking nilagay na konting asin, nagpapa-enhance din siya ng lasa ng ating mga kakanin. Kasi nasubukan ko siyang walang asin, iba talaga ang lasa niya. Mas masarap talaga yung may ilalagay tayo ng konting asin. Tapos pag kumulo na siya ng ganyan, yan, pakukuluan lang natin siya ng gusto. Tapos ilagay na natin yung ating yung cornstarch at ang glutinous flour na mixture.
Tapos huwag na natin siyang tigilan sa paghalo-halo para hindi siya masunog sa ilalim. So ganyan lang kadali guys ang pagluto ng Maja Blanca. Ganyan, halo-haloin lang natin siya ng halo-haloin hanggang sa maging ano na siya, yung sticking na siya na medyo hindi na siya gaanong matubig. Sa mga magtatanong pala ng measurement at saka ng ingredients nitong aking Maja Blanca, tingnan nyo na lang doon sa description box. Doon ko nalagay yung tamang measurement at lahat ng mga ingredients. Palalamigin lang natin siya ng konti guys. Tapos maya maya lagyan na rin natin siya ng cheese. Ang cheese kasi ano din yun siya nagdagdag sarap din siya kasi ang cheese medyo maalat-alat siya ng konti. Tapos yung Maja matamis kaya magandang combination siya. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,